Hello guys! guys! Welcome back to my channel. Today, Jean, Felixima Highway, Yes. also known as Felixima Highway, will teach you how to Renew our Istimara. or the car registration. Yes. So yung may papasalamatan muna tayo. Sino yun? Siya yung guardian angel mo kasi kung hindi dahil sa kanya, Hindi natin na-renew yung Istimara natin kasi may renewal pala yung Istimara. hindi namin alam. So maraming salamat Sir Makoy TV. Ayan. So sa hindi pa nakapag-subscribe sa kanya, click nyo yung link. Ayan. Hindi ka mapapasalamat sa bago mong assistant? May bagong assistant ako pala yun, si Mrs. Made in Saudi. Ayan. Hello. So, Nice to meet you guys. so ngayon, Turuan namin kayo kung paano. paano mag-renew ng Istimara step by step. So, first ay pumunta kami sa kung saan namin nakuha yung sasakyan kasi nasa Al Rajibang pa ito. So, natapos na yung 3 years. So, kailangan pala na i-renew yung Istimara. So, pumunta kami sa saan tayo pumunta kami? Nagraji, doon sa Korea's branch. Correspondence, sama. Akala ko nakalimutan mo na eh. Kaya, So, dyan ako parati sa'yo eh. saan? Buntot mo ko eh. So tapos pumunta tayo doon, anong ginawa natin? Binigyan tayo ng instruction dito sa isang hotel. May tatlong processing yun. Ano yung una, Daddy? Yung una, car checking, Tapos, magbabayad sa online. mhm, At saka yung contact mo yung Al Rajib Bank kung saan mo kinuha yung sasakyan mo. para Para ipadala na yung ano. yung Istimara. So, Pero sa car checking, punta na tayo sa step 1. ayan, car checking. So, ipakita namin kung saan kami pumunta. Ayan. So, Pumunta tayo ng MVPI or Fahas. Pahas yun. Isa Pahas. Motor Vehicle Periodic Inspection. Yes, tama. So pumunta kami doon, nagbayad kami ng 77 Riyal. Pumila kami doon sa Pahas, malapit sa exit Damam Road. Pakita lang namin dyan sa taas, ayan, sa link. Kung ano yung location. Yes. Tapos, in-advisean kami na pag for example may part ng sasakyan na hindi pumasa, tapos magpapacheck kami ulit, yung second time na magpacheck is 25. para babayaran mo lang is 25 or 27 reals na lang guys instead of 77. So before kami nagpa-check doon sa Pahas, pinalitan ko yung brake pad. Ayan yun, tingnan nyo. Sa 3 years na gamit, ayan. Pero may yung sakyan namin, merong UP yun guys. Kaya ang tawag namin sa sakyan namin si UP. And then, yung kanyang, hindi pa namin nagpa-change oil. Kasi due na siya for change oil, pero hindi. Go pa rin kami kasi baka malay mo, makapasa pa naman. Tapos, nung ando na kami, after almost half day ng pila, ang tagal-tagal guys, kaya magdala kayo ng food and drinks while naghihintay kayo doon kasi mapapagod kayo sa kakaupo. Tapos mainit pa naman ngayon. Pagdating namin doon, we were amazed kasi Hindi namin mga in-expect. kababayan natin pala yung taga-check ng sasakyan. Ayan guys, pakita ko sa inyo, ayan. Tingnan nyo. Then, pag nakapasa na yun guys, luckily, yung sakyan namin, kahit may UP, may kailangan pa for change oil. Tapos yung wiper nun is sira-sira na. Pero still, nakapasa pa rin kami, alhamdulillah. Kaya, bilang award or some proof na nakapasa yung sakyan mo, ilalagyan nila sa upper right Yung sticker na ng sticker. At saka nakalagay doon yung Year sa gitna. Tapos yung may punit, yun yung indicator ng month kung ng kailan kailan ma-expire. And then may bibigay silang parang form na kung pasado ka guys. Ayan guys, Ito tingnan na. nyo. Yan. Tingnan nyo na lang. May malapit doon na Muror na office. Pagkatapos or na traffic enforcement.
Traffic police station yata. Station. Doon kayo, para ikutin nyo lang yun guys, doon lang siya sa vicinity, yung kanilang opisina. Ipa-enter mo doon sa may officer, parang i-encode nila yung details. Tama. So, tapos, saan tayo pumunta? Pumunta tayo sa Al-Raji Bank. Nagbayad tayo ng online kasi sa step 3 na tayo. Pumunta tayo Al-Raji kasi nag-deposit pa tayo dati. Tapos nagbayad kami ng 300 riyals through online payment by Sadat sa motor vehicle. Tapos may dalawang doon daddy, 'di ba, na dapat mong i-enteran. Sa ano yung una? Owner ID number at saka sequence 9-digit number sa right side, upper right side owner ID number at saka sa low right side yung sequence 9-digit. Yun i-encode mo doon sa online payments kung pero paano yung process. Makikita nila yung dalawang numero na to sa may Istimara din. Sa card. Pero naka-Arabic to lahat guys. Yung owner ID number, upper right. Sa lower right, yung sequence number. Yan, ipa-flash ko dyan. Ayan. Mostly babayaran nyo is 300. Then, pag accomplish nyo na yun, tawag na kayo sa phone banking. Anong hotline? Itong hotline number. Ipa-flash ko dyan sa screen. Ayan. 9 2000 3344. Ayan. So, pero hindi natin nakuha agad. Kasi ano ngayon, Dad? Supposed to be, mabilis na sana yan, guys. After 3 days, makukuha mo na through SAMSA yung magdi-deliver. Galing sa MOI, Ministry of Interior. Kaso, hindi sila kasi sumasagot through WhatsApp tsaka Twitter. Kaya tinawagan namin ulit yung landline. Yung hotline na yon ng Al-Raji. Tapos, yun pala na process na pala nila yun automatically once na nabayaran mo na. Basta i-inform mo lang yung operator na nakabayad ka na, nakapagpa-check ka na ng car. Lahat. Lahat. Tsaka na before that pala guys, bago ka tumawag, tawag ka pala muna or i-update mo muna yung insurance mo. Pagtapos ka na ng 3 years, hindi ka na under sa Taka Full, punta ka na doon sa Psycho or Saudi Insurance Company. Yung insurance natin. Hanapin nyo lang siya sa Google Map guys. Makikita nyo rin yung kanilang location. Medyo mahirap siya i-locate kasi close yung daan ngayon kasi sa train, no? So, balik tayo sa Al-Raji. Pagkatapos mo nang ma-update yon, customer service. Tawag ka na sa customer service nila. Tapos hintayin mo na tatawagan ka ng SAMSA. Kasi i-verify pa nila yung national address mo. After, day before nila na i-deliver, may matatanggap kang message after mo ma-enter yung national address mo kung saan if i-deliver yung Istimara card. Ayan, tingnan nyo. Kasi ako nag-update na ng phone. Hindi ng delivery address. Ayan, tingnan nyo. So, di-deliver sana. Pipick up yata. Pero hindi parang nag-error yung Explorer nila eh. So, yung website. Pinadeliver na lang namin dito sa bahay. Dapat kami mag-pick up. Pero hindi hindi nag-work eh. So, ginawa na lang natin na pinadeliver. So, binigay ko yung address. Ayan. Pero before that, Mami, dapat yung sa WhatsApp doon, sinend mo yung Istimara, di ba? Nag-send ka doon at saka yung Fahas na tapos na lahat, di ba? Kaya nag-reply sila sa'yo. Yun ang sinabi doon sa WhatsApp, nakita ko sa message mo. Process na yung nila sa MOI. Kaya tumawag yung SAMSA also na yung address mo updated na. Kaya dineliver agad dito. Sa hospital pala, tinawagan ka. So ayan guys, tingnan nyo, nakuha na Excited lang kasi kaya hindi namin na-videoan yung pagkakuha ko ng SAMSA. Pero pag uwi ko dito, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, happy talaga. So,
Sana dapat may natutunan kayo sa Pag-Renew dito sa Istimara. Lalo na sa mga may kotse dito sa Saudi, sa mga kababayan natin, kung paano mag-renew. Kasi once na ma-aksidente tayo dito, saan yung bagsak natin, mami? Sa Pilipinas. Sa kulungan. Ay, kulungan pala. Ayan, tingnan nyo. Pero way back 2016, ayan ang nangyari sa akin. Tingnan nyo. Ipa-flash ko. Kasi dati ako isang delivery driver dito sa Saudi. Ako na yung binangga pero ako pa yung nakulong dahil kasi yung insurance hindi na-update. Kaya ako ay nakulong. Kinuha ko ng muror ng pulis at kinulong. Ilang oras ako nakulong, mami? 2 oras? 1 oras. 2? 1 oras lang ako dun. 2 oras ako umiyak eh. 1 oras na ako dun. So, yun. Kaya dapat kailangan updated natin yung mga papers natin dito. Yung Istimara, insurance, o tinatawag nila tamin, at saka yung ROXA. Yung ROXA, yung driver license. Yung hawak natin. So, salamat sa inyo sa pakikinig. Dapat sana may natutunan kayo. So, sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel, Felixima Highway. And also my wife, made in Saudi. Ayan. Salamat sa inyo and God bless. God bless. Thank you. Thank you guys.